Kastik. Target ulit tayo sa ito, yung aking ginawa ng target shooting sa malayo. Mas maganda siguro kung naging dalawa camera, no? Para meron nakatutok doon sa mismo, ano, at meron dito. Kaya lang medyo wala pa tayong budget para magkaroon ng dalawang ano, medyo short pa tayo sa budget nga. Kaya ito nga, patyaga muna natin to. Sa susunod, bibili tayo ng isa pang camera para dalawa siya. So ito na mga ka-stick. Testing natin, tumiinit na. Isa pa. Kailan kaya? Natin bahala.
Guys, tignan natin. Ang mga tama. Ha? Pinuto ko na lahat. Tignan natin kung anong magiging magiging resulta. Sa dami. Sa dami. Ayan po. Ayan ang naging resulta. Ang layo. Layo po sobra. Pero okay lang po yan, makastik. At least na-testing natin siya sa ganyang mga pagkakataon. Okay, sige makastik. Thank you so much. Tama pala. Medyo hindi pa ako nagdaan. May lugo talaga sa mga baril. Sa mga nagkaroon po ako dati ng CO2 rin na disabog na ang kanyang na parang siya bilog na parang PVC na haba ganyan. Ilamang bulitas yun, may tsapon lang na may harang sa gitna parang sinelas na bilog. Yun na dati ang baril ko dati saka ganito CO2 na hindi pa ako nagmagamit ng scope nun. Tapos meron ko talaga kahit sa mga baril 45, Combat Commander 1911, Marinco, Arms ko, meron ko talaga ako. Talagang bata pala ako, medyo nahilig na ako sa pagkano. Kung di natatanong kasi dati ako nasa Bungsagtaan sa 1st Infantry Battalion. Medyo hindi na nga lang ako nagtagal, medyo inabot ng lungkot, init sa bundok. Sa inabot ako ng 3 araw, 2 araw, walang uwian. Ang kasama lang doon yung mga kasamahan ko, mga sundalo. Minsan tutulog kami, kung saan lang kami. Minsan nasa puno lang kami, nakakabit yung aming mga duyan, kung saan lang kami nakasabit na para mapaniti. Napakahirap po ng buhay ng sundalo. Kaya saludo po ako sa lahat po ng mga sundalo, sa mga hukbong sandatahan, tagapagtanggol po ng ating bayan, Pilipinas. Salut po ako sa inyo lahat.